welcome back to my channel. So for today's video, we were going to Clark. Time check guys, 4:33 in the afternoon. So mainit pa. Ito. Hindi. Ay, oo. Eh, wala. Naglalakad lang sila. Walang masakyan. Walang masakyan. Madami. Mandang ano? Ito, April. Oh. Sa ano? Sa abot ng ano? Ito, sa Wow. Labi. Tsaka sa Mexico. Tapos kahapon wala tayo nakikita. Ngayon sila nag-ano. Sarado yung mga establishment. Okay dito. SM Clark tayo. SM Clark. Sana doon sa magandang view. Wala masyado sasakyan. So guys, wala po masyado sasakyan ngayon, no? Kasi today is Maundy Thursday. Ay, doggy. Pati Marky, sarado. Supermarket at ang boss. Okay. Supermarket at boss. Sarado din po ang mall, guys. Itong Marky Mall, sarado. Supermarket po ang bukas. Ay, sinara to. Wait lang. Saan yung passport? Yung Burger King. Ay, ito hindi. Hindi, saan mo passport? Hindi mo nagsasunod. Yung Burger King, parang sarado. Saan tao? Sa bagay, hindi sila magsasara sa mga. Landers. Matatag. Dami yung nakasasakay. Wala yung customer ng ano, Landers. Bukas yun. Oo. Supermarket sa mga. Caltex.
ano daw, priority yung angkas niya. Ang kamala mga angkas yun. Sinayin ko kita mga Wag, ma-road rage ko. kabig dahil. Nakaman din ang sila ng mga food. Oo nga, angkas. Sakto, 7. Luwag. Hanggang dito pa lang. Ha? Hindi, yung ano, railway. Hindi pa siya nadagdagan. Saan? Kaya, oops. May sarado dito. Ha? Dito lang. Saan? Sa kabila? Sa iyong tinig, umaling. Tagal ko na din nakapunta dito ah. Ano ba ako nas pumunta dito? So we're now here in SM Clark, guys. Ay. So, sarado din po ang SM. Buhay Call Center. Bukas yan. Oo. Sasabihin. Oo. May vlog. Ano? Skyline? Diba na-vlog ko na yan? Oo, pwede ba lang yung bago? Update na. SM Skyline. Oh, puro halaman na yata sa taas. Wow. Dati walang halaman sa taas. Call center agent. Pag andito ka parang nasa Manila. Uy, ayan. Style Manila. So, yung mga restaurant, guys, mga fast food, open po sila. Ito yung hyper. Oh, hypermarket. Baka din yung iba.
So, yung SM Hypermarket guys, open din siya. Ito na yung mag-aasad ako ah. Yes. Sige. So guys, paalis na tayo dito sa may SM Clark. And we're going to the inside of Clark Air Base. Intel here. Ano? So, we're now entering Clark Air Base, guys. Inspection. Inspect nila. Kasama pa na yun. Ay, ang ganda. Clark Veteran Cemetery. Ganda, no?
Sabihin pag may wala. 11, 10, 9, 8, 7. Uno. Up. 1, go. Dito yung Airport City. Linis talaga dito sa loob. Dito. Pilexel. So we're now here in Pilexel, Clark, guys. So, mga factory po yung dito. Factory and call center. Sabay.
tahimik dito. Ito may tao. Oo, yan. Ang lawak po nitong PhilExcel, guys.
So guys, welcome to Korean Town. Ito po ang lugar ng mga Chinese ay Korean. Saan? Wala na. Wala na yung office. Korean Town. Uy, bawal yan. Wala na araw. alin? Wala yung ano. Yung mga ano. Kanya sa English hindi. Ah. Saan? Ay, oo, ginagawa. Oo nga, no. Magtayo din sila dito. Oh? Oo. Oo nga, no. Dito yun, ano, ay, oo. Ay, wow. Saan? Ah? So guys, meron tayong dadaanan na bagong daan. Papunta ng Pampang. Pero pwede niya sasamahan. Ah. Yung pa. So, katugtong lang po niya yung daan sa may Abakan Road. Galing. Nakagawa na sila. Tinabas yung mga bahay. Reactive po ito ni Vizcaya. Yes. Ha? Reactive po ito ni Vizcaya. Oo nga na. Mapin na. Ay, madamada. Oh. Hop. I wish that I could be like that. But can it be like that? 'Cause I Di ba na pila? Oo. Ay, no, yung mga bahay na tinabas. Wala magiging yung mga... Wapi. Ay, hindi mo kung magiging mga Oo, yun no, tinabas. Yung lumagpas sa ano, daan. Pero at least, dyan pa rin sila. Wala pa yata. Kung galing ka ng Tarlac, punta ka ng Cabanatuan, 20 minutes na lang. Pwede siguro. Sa
Ay, may sinabi silang particular na Tarlac. Sa Victoria ka pwede, pero yung mismong Tarlac, Yung city na. babiyahin mo pa yung Victoria at 40 minutes yun. Paano? Yung bungad ng Tarlac siguro, ibig sabihin nila. Yung unang... Yung Victoria kasi yun, siguro kung nandun ka nga sa taas ng Silex, hanggang ka pa na itong pwede pa, mabilis na. Silex. Sana hindi ako taga-dala, maniniwala. Napupunta na. At sa bagong daan to. So, ang ganda na po dito sa Angeles City, guys. Marami na pong access road na nagawa. Pag nililis mo yung dalawang yan, tulad sa dun sa road ng Abakan tapos mo pupunta sa Maribel. So, marami na pwedeng daanan, guys. Punta sa iba't ibang bayan. Uy, magdarami. Dito mo kayo bababa? Ay, ayun pa. So, pupunta tayo ng Pampang, guys. Magbablog tayo sa mga nagpe-penitensya. Ha? Hindi tayo makapampang na. Oo nga. So, ayan guys. So, may makakasalubong tayo nagpe-penitensya. Ayan. Matatalaw sa kantong car. Ayan. So, this is the Filipino tradition, guys. During Holy Week. I was afraid this time would come. Was a big face this time, burning from within. I have learned to live my life beside it. Talaw si kanyang white, oh. Ito ang sasakyan kong daan. Kulay puti pa man din ang kulay. Text mo ako kung nasa. Ay, message mo ako sa messenger kung nasa. Wala man ako lang. Messenger. Tinatawagan mo na lang ako. Ikutan mo muna yung dalawang maluwag na kanto yung lulusot ka sa McDo. Makdo. Yung dito kasi sa kapila. Mas may labas. Dalawa yan eh. Makikita mo naman yan.